Isandang empleyado ng mga sabungan sa Tarlac nagrally sa harap ng Kapitolyo. Face-to-face sabong, hiniling. Sundan sa report. Nagsagawa ng peaceful rally sa harap ng Kapitolyo ang mahigit 100 empleyado ng mga sabungan sa Tarlac. Hiniling ng grupo na muling buksan at payagan ng operasyon ng mga sabungan sa lalawigan. Wala namang kami ibang intention kundi makiusap, manawagan na may balik yung hanap buhay namin. Sabi rin namin sa kanila, dapat local government munang magdesisyon kung gustong pabuksan yung mga sabungan. Panawagan ng mga empleyado ng sabungan na ngayong papalapit na ang Pasko ay matulungan silang maibalik ang kanilang kabuhayan, lalo pat unti-unti na raw bumababa ang kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Ang amin lang naman mabuksan na yan sabungan para naman mapaghanap buhay na rin kami. Para naman payagan na rin kami, dahil may mga pamilya rin kami pinubuhay. Gusto nila, bubuksan yung mga sabungan na papasok yung mga tao, may mga nagdadala ng manok. So, we are leaving that up to the local government units and the local government heads. Paglilinaw ng DILG, kahit umaayos na ang sitwasyon ng lalawigan laban sa COVID-19, hindi pa rin pwedeng buksan ang mga sabungan base sa panuntunan na ipinatutupad ng National IATF. Ang guidelines po natin, hindi pa po pwede ang face-to-face sabong. Per IATF po yan na policy, hindi pa ho siya pwede sa ngayon. Trace De Leon, Balitang Amyanan.